Ano masasabi mo? Magandang gabi po. Ito po si Sister Christy. Sister Christy, ano Ano masasabi mo po, Sister Christy? Okay Sa na. kainan natin? Ay, napakasarap ng pagkain. Masarap po ba? Maharaming suko. Wala nang paglagyan. Ayun. Brother Mike? Salamat po. Ninong Alvin, balik ka uli sa isang linggo kasi wala na kayong makain. Ikaw lang ang pag-asa namin. Bumalik po kayo. Ano po masasabi nyo? Busog ako eh. Busog po ba kayo? Wala na akong masasabi. Ano po bang masasabi nyo sa ginawa nating kainan na to? Babalikin nyo ba si Brother Alvin? Bumalik pa ako ulit. Grabe naman yan. Yun lang. Ayaw. Video ba yan? Video. Post na mo. Ba, maganda yung background. I can't understand. No, I can't understand. Puro na lang ako.